Hello guys! Punta na tayong hinaguan dahil tayo na naman ang driver. Good morning! Tara na, let's go. Go. Sa go. Punta tayo ng CDO. Pipick upin natin ang package ng kitchenware ni Mama Chona. At kasama daw si Bakangkang. Hi. Hi, Kuya Noy. Hi. Grabe, ang bigat ni Bakang. Uy, pero ang ganda ng damit mo, Beshi. Oh, so guys, let's go. It's time to fly. Ang mga walay ligo. Si Bakang, huwag kayong magtitiwala kay Bakang. Akala nyo naligo. Yan, hindi. Hindi siya naligo. Nagbuhos lang siya ng tubig. Diba? Naligo ako 1 minute. Oh, 1 minute, diba? O, hindi. Tantanan mo. Buhos lang yon. Yan. So, let's go guys. Punta tayo ng CDO. Thank you so much, Mami Chona. Thank you, Mami Chona. Mami Chona all the way from New York. New York. Alright. Thank you, Mami Chona. Manahan si Mami Chona na kompletuhin ang kitchenware Oh my God. na Hinaguan I'm so Farm. much excited. Agay! So now guys, we're going to drive to CDO. Guys, kailangan natin ng lipstick or something. Andito na tayo sa SM Uptown talaga. Sa Uptown talaga tayo guys. Kasi nandito yung kukunin namin ang package. Uptown talaga tayo guys. So there you go. Okay. So, yes, gumagamit na yan ay para po sa inyo. Yes. Kanidaros mo, hindi na daw siya. Galing po, kay Mami Chona. Okay lang daw sila. And this one? Yeah, for baking chicken. This one is for... Apin na siyang order. Oo, apin na siyang order. Oo, sige ko. Taray. Rice cooker. Imar Flex. Thank you. Mga spoon, mga One mom, kanan. fork. Ano kanya sa akong pag-abay maganda ng start. Nanda. Sa next word. Ano ba yan, metal? Okay. Video naman tayo dito. Yeah. Abi na kung panakita kung panakita. So guys, my Christmas gift for myself is microwave for my tambayan. Naka-markdown na siya. And I can use my points. So magkano lang babayaran ko? So, I think... 2-4. From 2-4 lang. 2-4. 2-4 lang babayaran ko dito. So, malaking savings na from 3,000, from 3,500, naging 3,000 plus savings na. Mas ano to, mas matibay itong ganito kasi pinipindot-pindot.
Ito 50 lang ang diferensya nila. Pero, ewan ko ano mas maganda. Hanabishi or American Home. Pero, I think American home. alam mo, tagal ang American Home namin na washing machine. 7 years. Maganda din ang beshi, pero it depends on you. Hanabishi, pinagsamang Hana and Beshi. Maganda yung dalawa, pero it depends on yung ano paboritong kulay mo. Black or I like white. black this time. Puti sa bahay, sa Novaliches. Yun bili ko lang din doon, mga 1.5. Balik ka po. Kasi surplus yun. Hindi alat ang balik. Oh, let's buy na this one. Meron tayong pangluto. Oo. Maganda naman yan. Pwede ba pagka hindi, ang daming sobra. Ayaw natin kumain ng malamig. Dapat nga may ganyan sa farm. Diba? Ang dami natatapon na food na dala sa farm. So let's go. Guys, namamili ako ng gusto ko talaga ng microwave because I really want, you can actually cook in the microwave talaga. Lalang, sasalpak ko lang yan, eggs, ganyan, pak, prito na siya paglabas. Wow, I'm so excited. Pero saan ako bibili ng yung mga lutuan? Tsaka na, pag sa... Kasi guys, ang pinaglulutuan namin ngayon doon, yung rice cooker. Sabi kayo na, So pagkaluto ng rice, tatagalin namin, magprito na doon ng something. So, medyo di ba? meron naman electricity na, like ito. Pero si rice cooker, pwede siya magluto din. Kaso madaling masira si rice cooker. Bibili ako ng ganyan sunod. Jisira yung beshi. Sunod akong bibili. Ito, 1,999 lang. Pohon. Sunod. Okay. Ano siya? Ilagyan natin tong card para tignan natin kung ano. Okay na siya. Okay, uminit na. Kuya. Okay na. Okay. Ano lang ang Timer lang. Alam ba tayo pwedeng ilagay? Timer lang yan. Timer lang. Yan lang. May tubig. Abe, siya init. My gosh. So, na-microwave na natin ang water. Diba? Bongga ang ating bagong microwave. I love it. Let's go. Tara na, para may discount. May less 10% pa. So, thank you, Ma'am Shona, for sponsoring our our Hinaguan Farm Kitchen. And now I have my own microwave, diba? Actually, American Home din yung kinuhang microwave nila mama sa bahay sa San Fernando City, La Union. O, diba? Bongga yan, guys. So, guys, lumalabas sa 2,000 lang yung microwave ko because less 10%. And then, may sale sila yun sa SM. And then, ginamit ko yung points ko na minus pa yung 630. My gosh! 2K na lang aking microwave. Bongga. Alam nyo guys, SMAC lang talaga. May savings na tayo sa SMAC. So, SM Advantage card. Now, I can feel the advantage. So, diba? Thank you so much, Miss Annabelle and this entire staff of cashier number 6. Sa SM, ano to? SM CDO Uptown. Thank you everybody. So you can now watch the vlog in our page. Mia Kaloka and Social Climbers and Brand Damage. Yan, thank you. Yan yung mga washing machine. Ito 5,000. Warranty ko is nasa resibo, di ba? May warranty is nasa resibo. And this is 3-year warranty. 1 year warranty po, ma'am. Sa American. 1 month replacement. Bili rin ako ng unan para sa sofa. Yes. And there you go. Yung washing machine pa ni Bakang. Ganun ba? Ganun ba? Magaan lang naman yung mga yan, di ba? Pillow. Guys, may utang po si Bakang na. Salamat mga kuya. Ano ninyo, pag snack. Salamat. Thank you. Ang snack nila dyan. Oh guys, ano tayo guys sa takain? Bago tayo umuwi.
So we'll see you later guys. Bye-bye!